Good afternoon, everyone. Welcome to another episode of 2OT. This is our second season with the Tiebreaker Times Vodcast Family. 2OT is presented by Smart. Simple, smart, game-changing. Simple, smart ako. My name is Carlo Pamintuan with Magu Marjon and Magu. It was an eventful morning, an eventful 6 hours for the PBA kasi sobrang dami talagang nangyari in the past 6 hours. We will sa buong sporting world. Yep. Napakadami nang nangyari. Si Khabib, nanalo kaninang madaling araw. Yung Dodgers, natalo. Grabe yung ending nun. Natalo sa Tampa Bay, Game 4 of the World Series. And of course, like you mentioned, grabe nangyari ngayon dyan sa loob ng PBA bubble. We will give everyone a rundown of what's been happening. Of course, yung mga pinakamalalaking balita and the game later na lahat naman talaga nakaabang. But we will start with the freshest announcement coming from the PBA. Ito yung pinakabagong announcement that they were able to send. And we will be reading through the statement para sakto talaga yung makuha natin yung mabalita natin. No? First off, the referee that was earlier identified as a suspect case tested negative dun sa antigen niya on October 21, Wednesday afternoon. Kailangan po natin tandaan the RT-PCR result was made available to the PBA Tuesday night. So nung Wednesday morning, he was isolated, he was tested antigen, tested negative. Tapos ngayon, RT-PCR result naman, yung nag-negative officially after additional testing dun sa referee. So again, that is a great development for the PBA kasi nag-negative na yung referee. We've been praying for the safety ng referee. Of course, lahat ng kasama niya. I do believe na hindi naman nagka-symptoms, so at least hindi talaga parang hindi cause for worry. Again, nag-negative siya ng antigen no, October 21, Wednesday, and then again, he tested negative for his RT-PCR test on that exact same day. So, the PBA is coordinating with experts in the field and the laboratory to discuss yung naging kaso ng referee. No, we must remember, Magu, na yung testing talaga, walang 100%. There's no such thing as 100%. But they are using the gold standard in COVID testing in RT-PCR. Alam natin yan yung pinakamagandang gamitin, and getting a negative on that particular test should, give us a little, more confidence moving forward kasi at least nga nag-negative na yung referee. Yun nga kasi, we all have to remind everybody once again, everything that's been happening to us for the entire year of 2020, unprecedented. Yep. Kaya lahat po ito, hindi naman sa trial and error, these are the best people in their fields trying their best with what they can do. Kaya tayo, we're also trying our best din na ikwento na lang din yung process na nangyayari. There are protocols in place. There are strict protocols in place. And sabi nga ni PBA Commissioner Willie Marshall, Wednesday night when we were able to talk to him, sabi niya, this should serve as additional motivation for everyone na kahit na merong mga safety protocols, just to be extra careful about your health. You just wash your hands every time makabalik ka sa hotel or in the venue. Just be extra careful with your steps. Yun yung karagdagang pag-iingat. Alam mo, walang OA sa panahon ngayon, di ba? Every step that you can take to be safe, you have to take it. Kasi yung pagiging OA ngayon cool ngayon eh. Cool yun, di ba? Actually, sabi rin ni Coach Yengyao na parang even the best scientists all over the world are still not 100% sure on everything that there is to know about the disease. Hindi pa rin talaga, alam mo yun, hindi pa rin talaga tayo 100% sure kung ano yung pinagmumulan, kung saan pwedeng mapulot. There is still, a growing number of studies na nakakadagdag sa ating kaalaman. Of course, the next development dun sa statement na nilabas ng PBA is that following the swab testing of the teams, the test of one of the players of Blackwater yielded a positive RT-PCR result last night. Ang ibig sabihin dyan, the same exact protocols that happened with the referee will happen with whoever tests positive. Walang kaso kung taga-media, kung taga-PBA office, kung player, kung staff, kung referee. Because yun yung protocol eh. Yun po yung silbi ng protocol. And yung protocol nga, wala na dyan.
dinala na po sa Tarlac, sa New Clark City in Tarlac, yung Athletes Village. Nandun din yung referee, nandun na ngayon yung player. Because we did not come into this bubble thinking na or praying na walang, alam mo yon, hindi ka naman pwedeng umasa lang na walang magiging positive or walang magiging ganitong klaseng issue. So, they put protocols in place exactly for this purpose. Para pag may nangyari, pag may nag-positive na test, may mga galaw na susunod. There are steps that are taken, step by step talaga yan, towards protecting yung bubble. Para protektahan lahat ng nasa loob, the safety of everyone involved. Again, health experts were included in the discussion of this. Health experts in the country, DOH, of course, IATF, na inaprobahan yung buong sistema kung anong mangyayari sa PBA. So, if you ask us na parang how we're feeling right now, it's similar to what happened during the referee. Ngayon, everyone staying in their rooms just for safety. Wala munang masyadong nag-aalubilo, wala munang masyadong pupunta kung saan-saan. And it's just to give us an extra layer of protection. So, there's no cause for panic. Wala namang nagpa-panic sa atin. And we're just hoping that, after another round of testing na maklear naman agad-agad yung lahat nung involved dito sa PBA bubble. So, yun nga po, no? Sa ngayon, kalmado naman dyan sa loob ng PBA bubble. As you mentioned, Carlo, there are protocols, there are safety, hindi reminders, there are steps na sinusunod. Yeah. And ready naman talaga po ang lahat. Kaya, tayo din po, mag-relax lang. Ang isa lang na kasama dyan sa protocol actually, ang pinakamalaking impact ngayon is the first game for today, Carlo. It has been postponed. Hindi canceled, postponed, and it will be moved to a later date, either sa dulo or magkakaroon ng triple header. Tandaan po natin, this coming Saturday, matagal lang nakaschedule, triple header na talaga. So magkakaroon pa malamang, nanguhula lang tayo, magkakaroon pa ng isa pa uling triple header. That might be the case. Ngayon, syempre, ano pa yan eh. That will have to be put, in the back dun sa, at least in terms of priority ng PBA. Kasi marami pang oras. The eliminations will run from today until I think November 11. So, 11. Sobrang daming araw pa na pwede nating dagdagan ng isang laro, na pwede nating punan yung hindi na itutuloy na laro mamaya ng Blackwater Elite at Rainer Shine Elasto Painters. But again, it's a reminder that these protocols are in place for incidents like this. Ginawa talaga yung protocols para i-cover lahat ng pwedeng mangyari dito sa PBA bubble. And again, I think I'm speaking in behalf of a lot of people here na kumpiyansa pa rin naman talaga tayo na this is a safe environment kasi nga ang dami nung testing dito, ang dalas nung testing. So if may mangyaring untoward like what happened with the referee, with what happened with the Blackwater player, we have to trust the system that we put into place. Yun yung pinaka-importante dito. And if you guys out there, yung mga nanonood ngayon live, you want more specifics, more information about everything that's going on, mamaya pong hapon, 5:45. Wala na nga pong first game for today, pero yung Clasico, tuloy po mamayang gabi. Yan ang pinapaalala natin. That's gonna be live on TV5, on One Sports, on Radyo 5 92.3 FM, and on the different Facebook platforms. Sa Facebook ng One Sports, sa Facebook ng Rush, Facebook ng PBA. Matutuloy po yung Clasico mamayang gabi. Dahil hindi naman involved yung Ginebra o yung Magnolia dyan sa mga nangyayaring yan. 5:45. Yung time slot halos ng first game, magkakaroon ng replay yata ng first game. Pagkatapos doon, mapapanood natin live press con hosted by you, Carlo. Carlo will be handling the press con with Boscom Willie and the PBA office and everybody involved there. Di ba, Carlo? Yep. Hopefully, magkaroon ng magandang discussion about the safety protocols. Kasi syempre, gusto rin ni Commissioner Willie na inform yung public. Importante rin para sa kanya na alam ng public kung ano yung nangyayari dito sa PBA bubble. Siyempre, lalong-lalo na yung mga kamag-anak din ng players. Siyempre, nag-worry. Okay. Kung tayo nga mga fans nag-worry, yung mga kamag-anak nag-worry din. Kaya maganda ng mamaya po, tumutok tayong lahat para maintindihan natin lalo. So we can get better knowledge, better understanding. Ang pinakamalaking sandata natin, kontra dito sa nangyayari sa atin for the past 7, 8, 9 months, information. Yun lang po kailangan natin. Pag nakuha natin yung informasyon, we can make
better decisions. Kaya mamaya pong 5:45 yan, 5:45 to 6 yung start, 5:45 tumutok na po tayo. Different platforms ng One Sports, ng TV5, and of course, ilalabas din yata sa One Sports mamaya live yung press con ni Carlo Pamintuan. Ni Boss Kong Willie Marcel pa. So a reminder again, a reminder to wash your hands, to make sure that you're masked up, your face shields are with you kahit saan kayo pumunta. Alam mo yun, parang always act with an abundance of caution. Walang sobrang ingat sa mga panahon ngayon. So and I guess that's all we really have for now. The more we know, the more you guys will know. Yun pa lang ang alam namin for now. Mamayang 5:45, madadagdagan din pare-pareho kaalaman natin. Pero may isa pa tayong alam, Carlo. Lipat naman tayo sa good news, spectacular news, welcome development. Meron pang isang nabalita kanina umaga. Yep, as we found out, Calvin Abueva, the Beast, will be unleashed tomorrow for Phoenix Super LPG as he will be playing his very first game. Alam mo, parang lampas isang taon from June. Ano na yata? 16, 17 months. From June to October. Hindi nakapaglaro itong si Calvin Abueva, and finally, nakompleto na niya lahat ng mga requirements, all that PBA, the Games and Amusements Board asked him to complete, and now he's cleared. He will be playing for Phoenix. The energy, Magu, it has been a long and arduous process, but finally, nakumpleto na nga po lahat ng kinakailangan, and you were there kaninang umaga. Sumugod ka kagad sa ensayo kahit puyat ka pa kakapanood ng UFC kagabi. Pinuntahan po, ganun po tayo kamali, Carlo Pamintuan, para mabigyan kagad tayo ng balita kahit puyat to kakapanood kay Khabib. Pinuntahan mo kaninang umaga ensayo ng Phoenix. Kamusta ang mood doon? At ito lang yung Magua explanation na wala po kaming special announcements or anything like that. Nalaman namin nung nalaman yung lahat. ganun ka fair, hindi rin po namin alam that it will be announced, but as soon as it was announced, tinignan natin yung schedule, tas nakita natin na nagpa-practice nga yung Phoenix Super LPG sa AUF, so pumunta tayo doon. We have a report on that na mapapalabas later, so makikita nyo yung interviews namin with team manager Paulo Bugia, si Coach Topex Robinson, and of course Calvin Abueva. But yung atmosphere lang may Calvin interview so mamaya abangan nyo mamaya sa One Sports, sa area mamaya sa TV5, maybe in that halftime break of the Manila Clasico game. Yung energy was really different kasi alam mo tong si Calvin, sabi nga ni Coach Topex, no, parang nung unang nakapag-practice sa kanila, parang nakawala sa hawla niya na finally he's back in dun sa stage kung saan siya alam niya pwede siyang mag-perform, just being with the team. But syempre nung nag-umpisa na yung laro, when Phoenix started playing, may masama ring feelings for him na hindi siya makasama sa AUF, hindi siya makapagbihis pag natatalo yung team, hindi niya alam kung paano siya kikilos because he knows that he could have provided at least the energy. Alam mo yung hindi niya naman sinisigurado na mananalo sila kung nandun siya. But just being there in wins and in losses as well, he really felt bad about not being there. Pero kitang-kita mo naman sa kwarto niya, Carlo, TikTok na lang ng TikTok . Nanonood ng game, pero pampalipas pag halftime, makikita mo, bigla na lang nagtitiktok. Dahil syempre, sigurado dyan sa interview mo, marinig natin mamaya yan. Tutukan natin mamaya during the coverage ng ating Manila Clasico. You gotta, whether you are a Calvin fan or Calvin hater, you gotta welcome the development na he is back. Yeah. Kasi you can either love that he's back again or hate the fact that he's there again. Pero di ba, nandiyan na ulit si Calvin Abueva. Yung ganong klaseng basketball talent kasi, Carlo, you don't wanna see him on TikTok. You wanna see him on a basketball court, di ba? And yeah, I definitely agree with that. But more than that, or on top of that, you know na yung pinagdaanan niya throughout those months already taught him a lesson. Na maraming napulot itong si Calvin towards dealing with his family, dealing with, his teammates, dealing with players from the opposing team. His return is a great sign dahil that he paid for his sins of the past. Yung mga nagawa niya dati, pinagsisihan niya, pinagbayaran niya, at ngayon ready na siya
to get another opportunity. Kaya nagpapasalamat nga siya dun sa commissioner's office for giving him this chance again, because yung suspension niya, a lot of it was also to give him time to be well. Kailangan nating pag-usapan yun, no? Parang, of course, alam din naman ni PBA Commissioner Willie Marshall na maraming nagagalit na bakit hindi nyo papabalikin si Calvin. Maraming negative na nasasabi tungkol sa kanya. But he knows that at the core of this, that suspension was to help Calvin, shake off all that has ailed him in the past. Yeah, hopefully all the demons have been exercised, so to speak. Pero yun nga, no, kung may ginawa ka na nga, katulad ng prosesong pinagdaanan niya, and then, si Boss Willie, sinasabi na nga niya, he is aware of all the hate. Kapag ka biglang binalik mo, you just give into the public pressure na hilaw, baliwala bigla yung 16 months, o yung 15 months, o yung 14 months, na baliwala yun kung ganun-ganun lang, hindi pa talaga naburo, o hindi pa talaga natapos yung proseso, o yung kinakailangan gawin, and yung naging realizations ni Calvin, mababaliwala yung tagal ng panahon. Kaya ngayon, napagdesisyon na kompleto na yung requirements, and sa gut feel, nandiyan na, ready na. Tignan natin ngayon kung anong klaseng Calvin Abueva mapapanood natin. Bukas, first game niya. And sino pa makakalaban? Yung dati niyang PBA D-League team, yung prangkisa ng NLEX, headed of course by his fellow Kapampangan, Coach Yang Giao. It is gonna be a really interesting must-see event, yung pagbabalik ni The Beast kontra sa NLEX. Alam mo, nakakatuwa yung game bukas, Magu, kasi nakakasana yung kwento namin The story supposed to be was the story that we were going to produce for One Sports was supposed to be Coach Topex going up against Coach Yeng. No, kasi nagtatago sa bintana. Oo, di ba? Na parang yung career ni Coach Topex sa PBA, basically utang niya kay Coach Yeng because he was drafted and then he was not signed until Coach Topex gave him an opportunity na makapaglaro para sa Red Bull, and he had really good years with Red Bull. Nakapaglaro for Alaska, became an assistant coach. Ang ganda na nung kwento, but all of would stand by itself. It would have solid na angulo na sana tomorrow's game. But it's a welcome development. Again, PBA fans have been waiting for this to happen. Calvin has been waiting for this to happen. May dagdag pa nga na storya. Nakikita rin naman natin dun sa mga Instagram posts ni The Beast, no, na siya emotionally, he's dealing with a lot right now. Dahil yung lola niya is in the hospital and we all know gaano siya ka-close dun sa lola niya. So, yung pagkakataon na makapaglaro, to perform, even just to forget about the situation for 2.5 hours and just be there with his teammates, I'm sure will really help itong si Calvin. And Magu, just going back to your point earlier, ilang beses na natin nakita players coming back from injury when they weren't ready. Diba? May na ACL injury, may ganitong injury, tapos babalik, and then would end up hurting themselves even more. Yeah. And then it would cost them more months out of action. Hindi ito injury, but the mental aspect of it is as important as the physical. Yun yung kailangan nating tanggapin. No? And the process that Calvin went through was not easy. Marami siyang kinailangan gawin. Marami siyang mga issues that he has tried to bury. Ganun na lang sabihin natin. Maraming issues na akala niya kayang tambakan lang ng basketball, na kayang punan lang ng basketball. He had to face those issues. He had to stare at them and deal with it. Yun yung oras, yun yung nagawa ng oras na nagkaroon siya ngayon. And again, we will all be, kahit na nag-cheer ka pa for NLEX, we will all be Calvin Abueva fans tomorrow because you want him to take advantage of this opportunity na nabigay sa kanya. Regardless of what team you root for, if you consider yourself a basketball fan, this should be welcome. Hindi namin pinapwersa sa inyo, but this should be a welcome development for every warm-blooded Filipino basketball fan out there. Lahat tayo looking forward to this happening. And you know what this does, Carlo? Mm-hmm. Yung Phoenix, kita natin the last couple of games, si Matthew Wright talagang pag natututukan, nahihirapan talaga sila sa opensa. Swerte na lang anong last game.
0 for 6 pa sa 3-point shooting si Matthew Wright, pero naka 23 puntos pa rin, naka 22 nating run sila, nakapanalo pa rin. Sipin mo ngayon, with another weapon coming in, with Calvin Abueva, that makes Phoenix one of the scarier teams in this bubble, Carlo. Definitely. I mean, kahit naman anong team dito sa PBA na dagdagan mo ng Calvin Abueva, aabangan mo talaga kung ano yung difference. Lalo na for a team that's playing very well in the bubble right now. Alam mo, they underwent through a difficult phase. Ang hirap nung schedule na yun, as we take a look at the ito yung team standings right now. Ito yung week Phoenix, of death they're in nila, the thick Carlo. of things. Ito yung week of death nila. Even Coach Tim Cone pointed it out na Barangay Ginebra. nung tinalo nila, sabi niya, salamat sa TNT, binugbog na nila itong mga to. Medyo pagod ngayon nung tinalo sila ni Ginebra. Because every single team po, yun yung ginawa natin ng previous, Carlos. Sinilip natin yung mga magkakasunod na game na napakabigat ng mga kalaban. Merong mga week na ayos lang, pero may mga week na talaga mabigat. Doon dumaan yung Phoenix. Naka 1-2 in that week. So tignan natin ngayon, moving forward, starting tomorrow versus NLEX, tignan natin ano mangyayari dito sa Fuel Masters. Saka isipin mo yun, Magu, your 2 losses, your 3-2, your 2 losses are with the teams that are undefeated. So that in and of itself is already, parang something na pwedeng magpalakas sa loob ng Fuel Masters right now. Kasi kung pipili ka, kung kanino ka matatalo in the entire PBA right now, it would be TNT and Barangay Ginebra kasi sila yung pinakamalalakas talaga. I mean, they have been outstanding here inside the PBA bubble. At saka Carlo, to add to that, yung jockeying for position. Hindi naman pwedeng lahat ng team undefeated. Magkakalaban-laban nga kayo. Kaya yung mga undefeated na, hayaan mo na sila sa ibabaw. Hinahabol mo ngayon top 4 para maka twice to beat advantage ka pagdating ng quarterfinals. Yun yung habulan eh. Huwag kang magpapatalo doon sa mga tingin mong makakadikit mo. Huwag kang magpapatalo lalo sa tingin mong mga dapat nasa baba sa inyo. Yun yung labanan dito eh, di ba? And that's exactly what we said, Bagu, nung preview natin, no? Yung mga, in terms of talent, yung mga nakadikit sa'yo, talunin mo lahat. And then, if you go 50-50 with the teams above you, that still gives you a good chance of making it into the Final Four. Kasi alam natin, napakahalaga po ng Final Four ngayong Philippine Cup because we're copying the Governor's Cup setup where the top 4 will be twice to beat in the quarterfinal. So, kung isang laro na lang yung kailangan mo to be able to make it to the semis, that's really a huge advantage, lalo na dun sa dami ng games, Magu, 'di ba? Dun sa dami ng lalaroin mo throughout the span of October 11 to November 11. I'm sure may pagod yan sa bandang dulo and you'd want to reach the semifinals as quickly as possible. If you guys missed it, lahat po nung previews namin is uploaded on YouTube. Nandiyan din sa Facebook page natin, hanapin nyo lang. Tignan nyo gaano kagaling kami. Wag nyo na silipin ulit. Wag nyo na silipin ulit. May mga sabit din doon. Ngayon na lang, yung present na lang pagkwentuhan natin. Pero eto, may mga nagtatanong. Siyempre, may mga nagtatanong ba, Carlo? May nagtatanong pa rin. Sinong referee ba? Dito sa Facebook Live natin, sinong player ba? Health concern po to. Kung kayo po, again, papaalala lang namin, kung kayo po naghanap ng chismis, you're watching the wrong show. Hindi po kami nagchichismis. We protect everybody's rights. They have a right to privacy. So, relax lang po tayo. Mamayang 5:45, paalala natin si Carlo mag-host ng press con with Bosscom Willie and the PBA office and everybody else concerned with the PBA bubble. Doon po natin doon natin kunin yung tamang impormasyon. Yun na lang po. Yung tamang impormasyon na lang po. Yun ang antayin natin. So, the beast is back. Yun nga, no, Carlo? We started kahapon pa, actually 3 days ago when we were planning this show, this episode. It's been a week, I think. Pinag-uusapan na natin, Clasico. Kasi usually Saturdays tayo, di ba? Sunday natin gawin para sakto sa Clasico. So, ito talaga, preview show ng Clasico to. Mm-hmm. Ang problema, ang dami nangyari kanina umaga eh. So, kinailangan nating pasadahan muna lahat ng mga bagong impormasyon that made themselves available. Pero hindi pa rin natin pwedeng hindi pag-usapan ang Manila Clasico. It will be the most different Clasico that we will ever see. Pero bago tayo dumiretso na into our actual planned topic for today. Shoutouts. Okay, mga ito si Donj Apolinario, sabi 2010 agad para kay The Beast.
Possible. 2010 kagad. Bukas na bukas. Tignan natin. Ang daming nakatutok sa atin ngayon. Good afternoon, Mr. Mark Francis De Vera. Sino pa ba mga nandito? Tuloy po ba ang first game ngayon? Sabi ni Jeffrey Zafe. Unfortunately po, yung Blackwater Rain or Shine ay postponed. Pero yung Clasico po, tuloy mamayang gabi. May nagtanong dito kanina ito nung tuloy ba Clasico? Opo, 6:45 mamaya. TV5, One Sports, sa Facebook ng One Sports, sa Facebook ng PBA Rush, pati ng PBA, at saka sa Radyo 5 92.3, tuloy po ang Clasico mamayang gabi. Ito magumay isang tanong dito. May plano ba ang PBA if may gagawing labag sa batas si Calvin Abueva? Yes. Yun po yung isa sa mga kondisyon ng pagbabalik niya. Batas ng basketball, hindi totoong batas. Oo naman. Yung labag sa batas ang bigat. Hindi talaga PBA. Pwede yun kahit saan. Meron po talagang mga naka-in place para sa reinstatement ni Calvin. Again, may protocol po yan. Yep. So, si Camille Benito Ibrahim yung nagtanong doon. Shoutout din kay Isaiah James Hoson. Pati CJ Kayanan, kamusta? Yep. Shoutout, Hinebra fan, kabarangay. So, I'm sure si Jose Morales sinasabi, Banchero, Baroka, Halalon. I'm guessing yun yung sa next topic. Watch out for those three guys, ano? Or yung mapapag-usapan din natin mamaya, yung rotation nitong Magnolia Hotshot sa point guard position. So tingnan natin. Or ranking, sino pinakapogi? Pwede rin. Hindi yung top 3. Pwede rin. Magagalit si Paulie nun, hindi siya sinama. John Rafael Sarmiento, kamusta sa'yo, sirs? Sino Boying Garcia, Lailani Formanes, Alvino Gube, Roel Barba, kamusta po sa inyong lahat? Joshua Cabanyero, John Rafael Sarmiento, nabatiin na natin. Norman Del Rosario, Jehan Sapiera. Uy, si Sir Mouse. Si Sir Mouse to, di ba? Maurice Garland. Sir, kamusta? Malapit ka na raw talaga mag-comeback din, ha? Pero nagsusulat na ulit si Mau, eh. Sabi ni Jeffrey Zafe, ano ba yung magic number of wins to make it automatically sa quarterfinal? Siguro nasa mga 6? Ako, sure ko ito. Sure ko, top seed. Top seed, 11. Galing mo talaga, Magu. Di ba? Paano mo na-math yun? Nakakatabi ko na naman si Coach Ryan Gregorio. Magaling sa mga hulaan yun, eh. Pagka naka-11 wins ka, sigurado number 1. Hindi ka number 2. Imposible. Sigurado. Yung 10, may labang ka lang sa number 2. Usually, to make it to the next phase, 6 or 7. 7 na actually halos sure na. Yung 6, may posibilidad pa na baka may maka-playoff ka for 8. Diba yung ganyan? Pero actually, 4 could get you to the playoffs. 4 It has happened. Pagka maraming nagtabla-tabla sa 4 and then maganda yung quotient mo na ikaw yung lalaban sa playoff for 8, lulusot. Yan po, dyan po nakaupo lahat ng teams ngayon. In case you're wondering, paano ba tinitingnan ito? Yun, yan, dyan po. Ay, baliktad. Dito pala. Wag mo na kasi ituro. Para tayong weatherman, di ba? Umuulan po ngayon dito sa amin. Diyan ba, umuulan? Laging makulimlim. Pero sabi nga ni Coach Pido Harencio, nung nanalo sila ng isa, sabi niya, okay lang. Alam mo, kahit natalo kami ng unang 4, ganun talaga eh. Hanggat may buhay dito sa PBA bubble, lalaban talaga yung Northport because they know that even if you win just maybe half of your remaining games, meron pa rin talaga eh. May pagkakataon pa rin talaga na to make it into the next stage. Lalong-lalo na kung yung mga talunin mong teams, yung mga kadikit mo sa standings. Yun nga ang kinakailangan, yung tactics mo nga, wag talagang dun mo iboboast na todo. Pagka sa isang linggo may 3 ka laro, of course you wanna win all of those, pero kay Coach Ryan ko nakuha yan nung araw kay Coach RG. Kada 3 games, hinahanap niya yung kailangan niya i-2-1, yung kailangan niya i-3-0. Yun yung palaging mapping nila dahil syempre may fatigue factor. Yun yung mga sasagaran mo, yung mga tingin mong makakadikit mo, o yung mga tingin mong dapat nasa ibaba nyo. Dun ka sasagad. So yan po, keep kay sorry, shoutout lang sa kasama natin si Tony Nepomuceno, isa sa mga masisipag nating photographer. Sir Tony, magandang hapon po. Salamat sa panonood. Nandiyan ba si Tony Nep? Oo, nandito. Naku!
tignan mo yung library ng mga picture niyan. Sabi mo yung mga luma. Sir. Gandang hapon po. Pakita mo kay Carlo, ha? At bago po namin i-introduce yung next part ng aming kwentuhan, just a reminder that 2OT is presented by Smart. Simple, smart, game-changing, simple, smart ako. And on that note, Magu, I think the best way to discuss Manila Clasico is to have one of the players na nakasama na dun sa lore, dun sa magic ng Manila Clasico. And we are talking about MARC PINGRIS. Bago natin pakilala okay. Akala ko yun eh. Hindi, bago natin ipakita, again, nagpapasalamat po kami sa lahat ng nanonood ng 2OT. Hindi pa po yun yung dulo. Ito yung ending. Maraming salamat. And Paalala ulit natin. Before Manila Clasico, mamaya po yan, 6:45, TV5, One Sports, Radyo 5, and sa lahat ng social media platform. Tutok po kayo, 5:45 to 6, mga ganyan magsasart. 5:45 pa lang, tumutok na tayo. Merong press con. Carlo will be there and will be handling that for us. And para malaman natin yung pinaka-latest na informasyon nga sa lahat na nangyari today sa loob ng PBA bubble. Yep, and on that note, eto, pakilala na natin. Kakwentuhan natin, the Pinoy Sakuragi, talking about the struggles na itong Magnolia Hotshots and, of course, yung Manila Clasico na mangyayari po mamayang gabi. Kakwentuhan natin just from last night, itong si Mark Ping. Pakinggan natin ito. Makakakwentuhan natin ngayon bago ang Manila Clasico, none other than the Pinoy Sakuragi na miss na ng Magnolia Hotshot fans, Mark Pingris. Mark, maraming salamat for joining me and Magu. Hi guys, namimiss ko na rin kayo ang PBA at sa mga teammate ko ngayon. So, Ping, sabi ni Carlo, namimiss ka ng mga fans. Sabi mo, namimiss mong lahat, PBA, pati kami. Yes. Pero lately, parang ikaw yung namimiss ng team mo, sobra. Parang yung boses mo doon sa loob ng locker room, doon sa huddle, doon sa bench, parang may kulang, Ping, ah. Napanood ko nga rin napanood ko yung laro. Nag-usap din kami ni Rafi, no. Okay naman yung laro nila, but sa huli nga talagang kumbaga hindi mo alam hindi mo masasabi kung pagod ba or dahil nga medyo hindi tayo ready sa nangyayari ngayon, di ba? But naniniwala naman ako na kaya nila yon habang nandiyan si Rafi dahil siya yung talagang sa kanila kumbaga vocal sa team. Yun din nakikita ko ngayon na medyo kulang sa loob. Kailangan nila mag-usap-usap. Kailangan nila yung boses sa isa't isa. Kailangan nila sa isa. Hindi yung isa lang yung magsasalita o yung si coach lang magsasalita, yung mga assistant coach. Kailangan silang lima or kailangan talaga pag-usapan nila kung ano yung nangyari, pag-usapan nila yung mga depensa, ganon. So, yun lang naman yung kulang. Dahil alam ko naman, kasi hindi naman sila, lalamang naman ba sila ng malaki kung hindi nila kaya, di ba? So, yun lang naman sa akin. Pero Ping, si Rivas, alam naman natin, 11 championships, sangkatutak na finals appearance. Yung accolades niya can speak for itself. Yung performance niya can lead by example. Pero yung pagiging vocal, kaya ba ni Rafing mag-ingay just like how you would do it, paano mo pinapampapinti mo? Hindi ko sure kaya tatanong ko talaga sa'yo. Hindi ko sure kung ganun siya ka-vocal and emotional. Kasi si Rafi talaga, talagang kuya. I mean, hindi siya yung tipong nagagalit. Kasi ako minsan nasisigawan ko yung mga teammate ko eh. Aminado ako doon. Sinisigawan ko sila. But para sa amin yon, para sa team, hindi ko sila sinisigawan dahil gusto ko silang suntukin o awayin, gano'n. Sinisigawan ko lang sila or sinasabihan ko sila dahil siguro may nakikita akong mali. At gusto kong, kumbaga, bilang isang kuya na napagdaanan ko before na ginagawa rin sa akin ng mga kuya ko dati na sinisigawan ako na para sa akin naman. So sa akin yung konting gano'n lang, konting lang sa mga teammate ko dahil makikinig naman yung mga yan eh. Hindi naman sila yung tipong player na hindi mo kayang pagsabihan. Alam ko naman lahat yan na pagsasabihan mo. So
Kasi ako minsan pag may sinigawan ako pagkatapos ng game, nilalapitan ko yung tag-isa-isa. Pasensya ka na dahil gusto ko lang yung emotion ko iba sa court. Pero dito magkakaibigan tayo. Pero sa court talagang asahan mong sisigawan kita. Pero kung may pagkakamali din ako, pwede mong ibalik sa akin yon dahil hindi ko nakikita lahat, di ba? Hindi porkit ako yun or si Rafi yun, veterano or matagal na sa team, hindi nyo pwedeng sabihin sa akin yung pagkakamali ko. Kailangan sabihin nyo rin dahil para, di ba? So yun, nagsusorry ako bawat isa. Pero sabi ko kasamong pag ganyan ulit nilaro mo, alam mo, ganyan din ang gagawin ko sa'yo. So, so yun, ano ko talaga. At nag-uusap din naman kami ni coach na minsan tinitext ko rin siya na coach, relax ka lang, ganun, makikinig sa yung mga player. So, kailangan naka-smile ka lang. So, but talagang namimiss ko talaga. Namimiss ko talaga ang PBA. Yung Magnolia ngayon, alam naman natin, nahihirapan, no? 3-game losing skid pagkatapos nilang manalo dun sa kanilang first game. Tingin mo ba, malaking kawalan yung bigla wala si PJ? Alam mo yun, kahit na hindi ganun karami yung minuto nyo, kahit na hindi kayo masyadong naglalaro, just being there in the locker room, just being there as an older brother, malaki ba yung kawalan nung ninyong dalawa sa palagay mo? May epekto ba yun? Paano ba sasabihin to? I don't know kung siguro or what, pero katulad nga ng sinasabi ni, pwede ko bang banggitin, si Coach Tim Cone dati, no? Nung naging coach namin siya, na laging naman sinasabi niya, sa team, hindi lang namang isa o dalawang leader dyan. Lahat kayo. Yun yung sinasabi ko kanina na maging vocal kayo sa isa't isa, di ba? So, siguro may konti lang na kawalan dahil minsan talaga pagpangit talaga or medyo sad yun isa or medyo nadadown yung isang player, talagang nilalapitan ko at kinakausap ko agad eh. Hindi ko alam kung may gumagawa ngayon doon at hindi ko rin sure kung, kasi ang daming injury din ngayon eh. Like alam ko si Ian, hindi siya 100% but bago siya maglaro, talagang kinausap ko siya na kailangan ka ng team. Kung kaya mo, ilaro mo. Pag hindi, wag muna, mahaba pa karir mo. Pero pag talagang kaya mo, kailangan na kailangan ka nila dahil number one, wala ako. And then pag nawala ka pa, si Rafi na lang, tsaka si Jack. So, iba pa rin yun, nandyan yun Ian Sanggalang na tumutulong din dahil siya yun talaga yung sinasandalan din ng team. So, lagi ko rin sinasabi sa kanya or si Mark Baroka na maging isang leader ka ngayon sa team. Kailangan kung ano yung liit mo, kailangan mas malaki yung boses mo ngayon. Diba? Kasi nakikita ko rin kay Mark yun eh. Or kay Paul. Yung Binanggit na ni Carlo, no? Sobrang impressive. Okay, nung opening day, nalaglag kayo sa San Miguel. Pero yung unang salto nung team mo dyan sa bubble, 22 points yung tambak ng NLEX, hinabol, na ipanalo sa dulo. Ganda na sana. Promising. Ang gandang momentum nun. Ang problema na tatlong sunod at pinakamasakit pa itong huli dahil 17 yung lamang. 17 yung lamang. Yeah, nahabol 22. No, 22 nating run yung Phoenix. Nakaka-frustrate yun. Sigurado from your end, nakatuto ka lang, nanonood ka mula dyan sa inyo. Pero itong parating, unang klasiko na wala si PJ. Ano mga tingin mo ngayon pa lang, ano na yung tatakbo na sa utak mo mamaya pag napanood mo na to? Habang nanonood ka sa inyo, paano babawi itong team mo? Siguro hindi rin sila papayag pero hindi pa sila papayag na matalo ulit. Pero alam ko mabigat din ang Ginebra. Kilala niyan ba? May laban siguro kami dahil walang mga fans ngayon eh. Walang mag-iingay, di ba? Pero yung gigil na nanggaling sa ganong napakasamang pagkatalo, kalaban yung walang talo, tapos Manila Clasico pa to o Bubble Clasico, kahit ano pa gusto natin itawag sa Clasico, may gigil factor pa rin yan na Ginebra katapat nyo, di ba? Yeah, meron. Kasi every time talaga na Manila Clasico talaga, ito talaga yun pinakaabang-abang din talaga ng team. Sa totoo lang, talagang yung pag sinabi mong Manila Clasico, nandiyan parang history na yan, nandiyan talaga yan eh.
So, kahit alam kong walang mga fans, talagang marami din manunod dito dahil Manila Clasico nga. So, nga pala sa lahat ng mga fans, no, na alam kong namimiss din talaga nilang manood ng PBA. So, ito, mag-ingay na lang tayo sa Manila Clasico. Alam kong babawi sila at siguro sa mananalong ito sa laro na to, yung pinakamalaking puso na siguro. 'Di ba? So, alam kong nandun yung momentum ng Ginebra, pero nandun din yung gigil na gustong bumawi yun, yung team ko. So, alam kong siguro may halong na straight na yung mga teammate ko or medyo nasasad na sila dahil sa nangyari. But, yun na naman na habang napipila yung team namin is minsan talagang umaangat yan pag talagang nakita na nila or paano nila solusyonan yung pagkatalo namin. So, I believe na makakaya nila to. Ping, napag-usapan na natin kung paano ka namimiss ng mga teammates mo. Pero ikaw naman, pag nakikita mo yung bonding nila, pag nakikita mo yung mga vlog ni Paul Lee, pag nakikita mo yung mga pictures, pag nakikita mo naglalaro, gaano ka naman naiinggit na hindi ka nakapasok sa PBA bubble? Kasi alam ko, hinanda mo rin talaga yung katawan mo para dito eh. Grabe yung pinagdaanan mo. Sobra. Kaya doon ako kumbaga sobrang nasad talaga ako dahil noong March, alam ko nagpahinga ako ng 2 buwan and then pagkatapos nun talagang pinaganda ko, bumili ako ng treadmill ko, bumili ako ng gym dito sa bahay. Talagang tumatakbo ako ng 40 minutes a day. Tapos parang isang practice lang, ganun agad, no? Yung injury. But part ng buhay namin yan player. Kami magagawa pag injury ka talaga eh. So sobrang sobrang sad lang, yes. Sad ako at naiinggit. Alam mo yun, naiinggit ako dahil gusto ko ulit silang makasama. Yun, kasi parang sanay ako na ilan years na magkakasama kami sa court, ganon. Tapos biglang nandito ako sa bahay, nanonood lang. Tapos nagte-therapy, parang ganon. So, minsan nakikita ko ni Danica na, you know what, babalik ka dyan, relax ka lang. So, pasalamat din ako sa wife ko talaga na may araw talaga. Kahit tinitext ko si Coach Johnny A na sobrang down na down talaga ako. Minsan umiyak ako sa room. Talagang sinasabi ko, Coach, paano paano ko kumbaga lalagpasan tong problemang ganito dahil minsan kumbaga alam mo inaatake ka ng anxiety minsan. Parang hindi ka makatulog, kakaisip kung kailan ulit yung opening, ganun, kung makakapabalik ka pa, parang ganun. So, but katulad ng lagi ko sinasabi, laban lang, di ba? So, next conference talagang paghahandaan ko yan. Kahit na yung kalungkutan nandoon and yung frustration sa'yo na hindi ka makatulong, Ping, meron pa rin naman mga players sa sarili mong team, sa Magnolia, na umuhugot ng inspirasyon sa'yo. Guys like itong atabs mo, si Jackson Corpus, yeah. Talagang pilit niyang pinupunan yung ginagawa mo, yung energy, pinipilit niya. Asan na ngayon yung level, tingin mo, ng improvement ni Jack? Siguro mga nasa 60% naman na. Dahil lagi ko rin siyang kinakausap eh. Kahit nung nagpa-practice kami dito bago sila pumasok or pagkatapos ng game, minsan nagtatawagan kami. Sinasabi ko sa kanya yung mga mali niya at sinasabi ko rin sa kanya yung pwede niya pang ma-improve, no? Matakaw din kasi sa foul minsan si Jack eh, lalo na pag pagod na. Yun yung lagi ko sinasabi sa kanya. Pag pagod ka na, kailangan sinyasan mo si coach or i-push mo yung sarili mo para kasi ito yung sabi ko sa kanya, ito yung pagkakataon mo ngayon. Nung nasa ibang team ka before, minsan hindi ka nakapaglaro or limited lang yung time mo makapaglaro. But now, minsan first 5 ka or minsan kapalitan mo si Ian. At ikaw yun ikaw yun minsan yung inaasahan ni coach, 'di ba? So sinasabi ko sa kanya, wag mo munang isipin yung score. Ang isipin mo muna yung depensa at saka yun
ano yung, sorry ano yung make? Okay. Isipin mo muna yung depensa at saka yung rebound. Kasi ang dami tayong kumbaga bonus na lang yan depensa, bonus na yan opensa, di ba? Kasi marami tayong shooter, yung si Paul, yung mga guards natin, marami, sobra. So tulungan mo muna yung hit natin bago mo tulungan yung sarili mo. So alam ko nakikinig siya kasi pag talo, nagte-text sa akin agad, kuya, ano yung mali? So magpapasalamat talaga ako na nakikita ko sa kanya yung sarili ko dahil ganun yung ginagawa ko dati kila Danny Debon. So talagang Jericho Juniera, di ba? Yeah. Yes. Jerry, siya yung nagtuturo sa akin dumepensa before. So, nakikita ko sa kanya na willing siyang matuto. Ganon. So, I believe na balang araw pag umano talaga yun, alam ko marami pa siyang kailangan matutunan. Yeah. Turuan mo magsuot ng mahabang short, yun lang request ko. Tsaka magpakalbo, no? Magpakalbo. Parang sa shorts ni Pingris, dalawa na yung makukuha mo shorts ni Jackson Corpus. Dalawa na yung matatahi mo doon. Di mo minsan, alam ko si Alalon ba yun o si Corpus eh. Ping, alam ko sobrang laking kawalan para sa PBA fans na hindi ka makita dito sa PBA bubble. And personally, alam ko kasi kung gaano kasama si Ping sa hotel dahil sa mga gilas trips na nasamahan ko. Napakasayang kasama nito eh. Yun din yung nawawala, feeling ko. Yun din yung namimiss yung mga bonding experience na pinamumunuan ni Mark Pingris sa team. Well, sa totoo lang, totoo yung sinabi mo, no? Pero siguro masarap yung bonding namin ni Junmar ngayon. Mga outside the bubble eh. Oo, bubble kami ngayon dito sa bahay-bahay. Nagdodota na lang kami pagkatapos ng rehab no? Ganun pa rin. But yun tama yung sinabi mo, bonding naman talaga yung pinaka-importante sa team eh. Dahil pag wala yung bonding na yan, kahit anong galing nyo, minsan hindi kayo nagkukunik hindi kayo nagkukunik sa isa't isa, ganun, hindi nyo naintindihan yung ugali nyo sa isa't isa. So, katulad ng ginawa namin din sa Gilas, bakit kami naging successful? Dahil nga sa bonding namin. Yung character ng isang player, yung kumbaga yung ugali, di ba? Kailangan talaga pantay lahat. Hindi porket ikaw yun sinasabi nilang sikat or first five, kailangan mas mataas yung respeto nila sa'yo. Hindi, kailangan pantay-pantay yung respeto nyo lahat sa isa't isa. Yun yung sinasabi, yun yung tinatawag na team. Hindi porket yun, kasi yun yung nakikita ko minsan sa mga ibang player na porket ikaw yung sikat, kailangan, ako inuunahin nyo. Ganun. So, ako, talagang inaano ko, minsan kinakausap ko rin mga ibang player, ganun. Or example, yun, hindi napapansin na, you know what, work hard ka lang, mararating mo rin yan. So, yeah, banding. Number 1, banding. Speaking of your team, Ping, 2 questions. Yung una, ano masasabi mo sa ibang kuro-kuro ngayon na baka daw overloaded na kayo sa guards? Dahil nawala sa inyo yung Brondial at Herndon 3 tsaka 4 yung nawala, pumalit si Banchero guard. Baka daw na-overload sa guard ngayon? I don't know. Yeah, pero marami kaming point guard, yes. Pero alam mo naman alam naman laruin ni coach eh. Ganun naman minsan yung isang team, di ba? May plano naman si coach diyan eh. But kulang kami ngayon sa big. Alam din naman ang lahat yan. So, nasa isang coach na yan kung paano niya i-handle yung isang... Diyan mo makikita ang magaling na coach ngayon, di ba? Kung paano i-handle yun isang team na ganyan. But, alam ko marami rin kaming point guards. But, kasi siguro na-amplify lang dahil nawala na nga yung Brondial tapos injured ka pa. Pero pagbalik ni Ping, mukhang babalanse naman. Yeah, balance naman yan pag may mga bigs ka na, gano'n. At nakapag-champion naman kami sa mga ganitong lumaban kami ng finals dati, natalo lang and then champion. Ganitong lineup. Marami nakakalimot, back-to-back runner-up kayo ng Philippine Cup. Yes. Nasa finals the last 2 times. Dahil sa mga guards din na to, di ba? So, alam ni coach na laruin yan. Nagkakataon lang ngayon talaga na kulang talaga kami ng bigs dahil nga sa mga injury. But, pag kami nabuo,
well, asahan na lang na mas maganda yung laban namin. So, speaking of the guards, Ping, binanggit mo na kanina, yung leadership na pagiging vocal, hindi lang yung sa gawa. Ina-expect mo na kay Rivis, kay Baroka, tsaka kay Polly. Pero si Polly, mula nung bata to, mula nung pumasok to sa PBA, paborito niyang team nung araw, Hinebra daw eh. Mula nung pumasok sa PBA, sa Rain or Shine pa lang, paborito niyang kalaban. Etong Barangay Hinebra. Kailangan nyo tong klasikon to. 1-4 na yung team mo. Anong ine-expect mo kay Paul sa ball game na to? Expect ko na talagang ilalabas niyo yung angas niya. Yun naman si Paul eh. Hindi naman siya yung madamot na player eh. But in-expect ko rin na I know coach team. Matagal ko rin siya naging coach na alam kong itatrap din si Paul kasi mas gusto nilang gumawa ibang player kaysa kay Paul. Yun isip ko. Kasi ganun din dati nung naging kalaban namin si Paul dati. Hayaan nyo nang umiskor yung iba, wag lang si Paul. So, alam kong basahin ni Paul yung mga ganun sitwasyon. Pag tinatrap siya, magaling pumasa si Paul. So, pero I know lahat, hindi lang si Paul. Alam ko lahat sila mag-step up bukas. Ping, final comments na lang mula sa'yo. Namimiss ka nang mapanood ng mga Magnolia fans. I'm sure namimiss mo na rin yung suporta nila. Pero ngayon, as a fellow fan, na kasama mong manonood, kasama nilang manonood muna ngayon ng Manila Clasico, ano yung message mo sa mga lahat ng supporters nyo? Number one, gusto kong sabihin sa kanila, namimiss ko sila. Namimiss ko lahat ng mga fans ng Magnolia, tsaka, sa lahat ng mga fans ng PBA, kamusta kayong lahat? Salamat sa suporta, salamat sa pagpipray. Alam ko, dagsaan din yung mga text sa amin, mga message sa amin ng mga fans na lagi kami pinagpipray, ganon. So, thank you. Wala kami masabi kundi salamat. Yun lang yun may bibigay namin. So, sa totoo lang, minsan talagang ginagandahan namin yung laro, hindi lang sa sarili namin, kundi dahil sa mga fans na to eh. Dahil yun, bumibili sila ng ticket. Di ba? Ang layo ng pinupuntahan nila, para lang makapunta o biyahe nila para makapunta sa venue, sa game. So, yun yung maganda eh, na talagang nilalaro mo yung 100% mo para lang mapanood ka rin ng mga fans, di ba? So, ngayon, alam ko sa TV lang sila, but nandun pa rin yung pasasalamat namin lahat ng mga players na sumusuporta talaga sa PBA. So, kailangan namin yung dasal nyo, nagpipray ko rin kayo, gano'n. Tapos na tong pandemic na to para parang kasi kulang eh. Alam mo sa tulang kulang ang PBA kung walang fans na nanonood talaga. Hindi parang wala yun sigla eh. Pero alam mo darating tayo doon, 'di ba? So yun lang, gusto ko pa rin sabing good luck tomorrow. Mapa-Hinebra, Magnolia, magsama-sama tayong manood dahil Manila Clasico to. Napakagandang laro. So, yun. Supportahan natin ang PBA. Thank you. Last question, Ping. Last question bago kami magpasalamat sa'yo. Sa iyong honest opinion, dito buong pandemya na to, sino ang mas maganda ang naging body transformation? Mas naging kondisyon ngayong pandemya? Si Polly o si Carlo Pamintuan? Wow. Carlo, patingin ang abs mo. Yan! Kanina ko pa gusto sabihin yan eh. Ang iba yung itsura mo sa Spain dati kasi ngayon Ano bang kinakain mo? Walang pwede mo ituro sa amin yan. Walang pangkain, walang trabaho eh. Ngayon pa lang babawi. Tataba na ulit ako, may trabaho na. Pareho lang sila yun. Pare lumalabas kagapuan. Yan. Ang lali na ng dimple mo. Yun. Kaya gusto kong ginegesto si Ping palagi. Taruin mo nga si Magu kung paano yung mga food mo dyan. Ako baligtad palapad ako buong pandemic. Idol, isa pang question. Magbe-virtual fan ka ba sa Manila Clasico? Oh, syempre. Hindi naman. Every game naman nandun ako eh. Hindi lang ako na dadaanan pero every game na. Bukas hahanapin sigurado na yung mga director natin. Andiyan ako. Siyempre, ilang naman yung magagawa ko sa team ko ngayon eh. To support them. Pati si Mrs. nanonood talaga yan. Ping, as always, mabuhay ka. Maraming salamat sa pagsama. Salamat. Namimiss ko yung ganito. Anytime, text nyo lang ako kung may mga ganito. Thanks, Ping. Salamat, Ping. Thank you. God bless sa inyo. See you soon. See you soon, guys. Ingat.